Hello guys! Welcome back again to my channel. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon para lagi kayong updated sa mga new upload ko. So for today vlog guys, unboxing na naman po tayo ng isang product. Ayan, so yan guys. Medyo malaki yung ating box for today. Ayan, so isang box lang tayo today. Ayan. So, yan guys, i-unbox na natin itong aking package for today. Meron tayong scissor. Siyempre, hindi mawawala aking scissor na malaki. Ayan, gumagalaw yung table ko. Hindi maganda yung pagkaano ng table ko. Pagkatayo. Kailangan ko lagyan ng something sa paa. Pasensya na kayo sa table ko. I need to fix that one later. So, this one guys is not sponsored. Ayan, sariling pera ko rin ang pinambili ko dito guys. So, ito na naman yung nabili ko sa aking group na sinalihan sa Facebook guys. So, ayan siya. May box ulit siya sa loob. Malaking box ulit. And ito guys, para kay baby girl naman ito. Binili ko ito para sa aking baby girl. Ayan siya. Ang kanyang brand is Charex. Ayan ang kanyang brand guys. Nahulaan nyo na guys kung anong laman nito sa loob. Can you guess it guys? Ayan, may box. So, ang sabi. Ayan. Yan, nahulaan nyo na ba guys? Buksan na natin. So, ano ang laman nito guys? Meron naka-collectible item. Meron siyang warning dito, choking hazard, small parts. Not for children under 3 years old. Yun ang kanyang nakalagay dyan. May labas. And then, only for age 3 years old pataas. Plus. Gumagalaw talaga yung table ko. Kaya nahirapan akong mag-unbox. Ang cute guys. Ayan. Ayan siya guys. Ang cute niya. Ayan siya guys. It's a doll para sa aking baby girl. So ito guys, isa siyang realistic doll. Look at that guys. Tingnan nyo, parang totoo siya guys. Oh, open ulit natin kung ano yung nasa. Ang cute niya. Look guys, meron siyang ano pa, feeding bottle at saka may shoes. Ang cute ng shoes niya guys. Ayan yung kanyang shoes. Ang cute. Look. Talagang pang baby. Tapos meron pa siyang feeding bottle. And then meron siya dito. Ayan. Meron siyang mga letter. Certification pala to. Certification. Ayan. Wow. Ang cute nito. Diba guys? Meron pa siyang kasamang panda! Ang cute. So, yung panda niya may suction. Pwedeng ilagay sa car ito para nakikita siya ni baby girl. Ayan, sa car. And then, tignan nyo naman yung kanyang itsura guys. Oh, baby talaga. Ayan, may pacifier pa siya. Ang cute niya talaga. Para siyang ano, hindi siya tulad ng mga manika niya na wala lang. So, ayan siya. Meron pa siyang inner shirt and then may jacket. Ang kanyang turner na jacket is meron din panda na design. So,
I think hindi lang ito nagsasalita guys. Dahil lang talaga siya na ganyan. So ito hindi ko muna ipapakita to sa aking baby girl kasi balak ko iregalo ko na to sa kanya sa Pasko. So nag-early shopping lang ako kasi nakamura. So nakalimutan ko kung magkano yung size nito pero ilalagay ko dyan mamaya pag tingin ko sa phone ko. Isa lang kasi yung dati kong phone. So guys, gusto nyo makita yung mukha niya guys. So ang ganda-ganda niya guys. Ayan, hindi siya nakakatakot guys, diba? Hindi siya si Jackie guys, ha? Huwag kayong matakot. Look guys, ang ganda-ganda niya. Diba guys, para siya totoong baby. So, ito yung mga realistic dolls guys. So, ayan. Ayan siya. So, meron pa siya dito. Nakabalot pa talaga yung kanyang yan guys, o legs, para secure talaga. Kaya pakita ko na yung kung paano pagkagawa yung legs. Ayan siya guys. So yun guys. Oh, malambot. Malambot yung kanyang legs. Ang sarap pisilin. Nag-enjoy ako dito sa guys, sa doll na to. Ang cute niya. Pink na pink pa. Shout out to you, English teacher in France. Ayan. Pink na pink siya. Favorite color ni sis yan, ni teacher, yung pink. Ayan siya guys, ang cute niya. So, simple review na lang guys. Kasi ito lang naman yung i-review natin today. Itong realistic doll na to. With kasama yung kanyang friend na si Panda. So, kung gusto niyo rin mag-purchase nito guys, ilalagay ko yung kanyang link sa may description. Pero hindi ito sponsored guys, sariling pera ko yung pinambili ko nito kasi nga balak ko na itong gawing regalo sa aking baby girl sa darating na Pasko. And then birthday niya rin kasi guys is December 22. So isahan na yun. Isahan na siguro yun guys, or maybe makakahanap pa ako ng magugustuhan kong iregalo sa kanya, sa kanyang birthday, para magkaiba yung birthday at Pasko. So, ayan, may pacifier. So, hindi naman kasya yung pacifier. Parang ano lang yung pacifier niya. Hindi kasya yung pacifier, parang display lang. So, yun. Lagay natin yung shoes. Ang cute ng shoes, guys. Oh. Nakakatawa talaga, parang shoes ng mga pang-baby, yung mga infant. Yung mga infant na baby. Ayan. Ayan guys, nalagay na natin yung kanyang shoes. Ayan siya guys, o diba? Ang cute niya. Ayan. And then yung kanyang feeding bottle. Ito, talagang meron pa para namang no, magdedede siya. Mga props lang ito guys. Hindi rin, I think hindi rin kasya to. Pero ano lang siya, just pretend lang na pinapadede. Pretend lang guys na pinapadede siya. So, yun lang ang aking review for today guys. So, sinare ko lang sa inyo kung ano yung na-haul ko dun sa or nakita ko dun sa page. Hindi na-haul kasi isa lang pala ito. So, balik natin guys kasi hindi ko pa regalo to kay baby girl. Kasi hindi ko pa ipapakita kay baby girl. So, hindi regalo natin. So, yan siya guys. Ang kanya. Yan. So, that's all for today guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye.